Disappointed ka ba ngayon? Kasi hindi nag-announce ng holiday. Yung tipong up until the last hour of yesterday, nag-e-expect ka na merong announcement mula sa Malacanang na holiday today. But no, wale, ngangi. Alam ko yung pakiramdam na mag-expect, humiling, manalangin, tapos hindi darating yung inaasam-asam mo. Pero gayon pa man, kabisyo, tatandaan mo na there's always a rainbow after the storm. Taray, storm yung hindi nag-announce ng holiday today. Kasi may maganda tayong balita. Oo, kakapasok lamang po mula po sa Official Gazette of the Philippines. Tomorrow, January 3, 2023, ay holiday. Yes, holiday dahil ipinagdiriwang po natin ang Three Kings. Di ba pag Three Kings, 3, January 3, 3, 3, ganun. Ang maniwala po sa kasalukuyan ay hindi po masyadong nakinig. Tinitingnan ko lang kung tama ang comprehension mo at tama ang mga pandinig mo, kung okay pa ang mga tenga mo. Sabi ko, diba, 2023. So, meaning, nagjo-joke po ako. Tumawa kayo sa joke ko. Ha! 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 Charot, widarot. Oo, nagjo-joke lang ako. Ito naman, masyadong G sa pagkakaroon ng holiday. Alam nyo, iniisip ko rin talaga, ano pa kaya ibang mga holiday for this year sa Pilipinas? Ano kaya yung special non-working holiday? At ano kaya yung i-declare na lang bigla-bigla na holiday? Minsan iniisip ko nga, kapag trip-trip ba, tsaka lang mag-declare. Charot! Widarot! Parang pag kunwari, diba, merong hangover kagabi. Ganon. Tayo, magli-live tayo. Diba? Ang tawag dun, SL eh. Sobrang lasing. Pero kapag meron kang kasamahan sa trabaho na sobrang amazing ang vacation leave, kung saan-saan nakakarating, alam mo kung anong tawag doon? Ka-believe. Raqi Terra, ano ba naman yun? 2024 na, magbago ka naman ng joke. Ay nako, anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itetsywa. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At hindi man ako palaging may jowa. Meron naman. Pero at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra. And today, Tuesday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman, sige na, ipihit mo na ang volume ng iyong radyo. Pakanan, lakasan ang volume ng radyo dahil ibibigay ko na po ang patikan ng DJ Raqi's Secret File. Sinabihan ako ng asawa ko na ako ay batugan, reklamador, at walang ambag sa buhay. Grabe naman yung mga ganong klaseng salitaan. Sabi nga nila, kapag may sasabihin ka raw sa taong mahal mo, you make sure na ang talagang pinopoint out mo o kinikriticize mo ay yung gawain o yung pagkakamali ng taong, yung specific detail na yun, but not the person judged
as his own character or her own character. Ganun. So, gets mo yun? Kasi ako, gusto ko siyang i-explain at mamaya po yan natin paghihimay-himayin. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Raqi and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is... Or up next is DJ Raqi's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's